Hi everyone, welcome to my channel uh, Today is our uh, continuation for the uh, previous topics How to read blueprint or construction drawing uh, Topic number 2 uh, Complete sets of drawing composition Ano po itong mga uh, components ng uh, complete sets of drawing uh, Yung last time po binanggit ko sa inyo yung different uh, disciplines Yung architectural structural, civil Lahat po sila meron ganito ah, uh, itong components na to. So, typical itong components na sinasabi ko dito sa bawat discipline. So, pag sinabi natin floor plan, floor plan, ano po yan? Floor plan, ceiling plan. Normally, ah uh, lalagay nila rito kung minsan reflected ceiling plan. So, yung floor plan, parang yung nasa top view, nakikita nyo sa ibabaw, ano, itsura ng uh, arrangement ng drawings per floor. Kung multiple ah uh, floors ba siya one, one floor second floor third floor uh, sinasabi po diyan uh, floor plan level 1 uh, floor plan level 2 floor plan level 3 meaning yung level yung elevation or i mean yung uh, anong floor siya nasa first floor ba siya second floor or third floor yun po yung floor plan and then uh, kung minsan pag maliliit na drawings lang siya hindi siya talaga yung uh, uh, complicated na drawings yung finishing naka-incorporate na rin under floor plans. Pag sinabi nating finishing, ano siya, yung kung ano yung gagamitin materials sa uh, flooring, anong gagamitin materials sa walls. Nandoon po sinasabi na niya rito sa floor plans. And then kumisa nagbibigay siya ng reference sabi niya, uh, si sea drawing, Uh, number 2 or si number drawing number 3 para makarelate kayo kung anong anong gusto niyang i-detalya doon sa floor plan. Yung ceiling plan, parang nakita niyo yung taas. So kailangan din pong ipakita sa drawing 'yon uh, dahil kailangan din ma-identify o i-specify ko anong materials gagamitin sa ceiling. So 'yun po, floor plan and ceiling plan. Uh, normally pag floor plan sa isang sheet uh, floor plan lang. And then another sheet, uh, ceiling plan naman. Para hindi po magkahalo-halo. Maliwanag po yon makikita ninyo. Floor plan, and then may scale sa ilalim. And then dimension, papakita yan. May mga sukat. Uh, yung pa po pala, gusto ko sa inyong is... Uh, eh, maging maliwanag yung pong sinasabing scale uh, at yung with dimension. Uh, normally, meron naman talagang scale. Naka-scale yung drawing para uh, during the absence of dimension hindi naipakita yung uh, hindi naipakita yung dimension pwede niyo sukatin ano po ba yung scale uh, do sa scale pakikita ko po kayo ng isang sample meron ako rito ng maliit na scale actually kadalas sa malalaki to ito po ayan makikita niyo yan po yung scale may may numbers po yan dito makikita niyo diyan nakasulat 1 is to 100 or 1 is to 200 sa drawing, kung makikita nyo, floor plan, scale, 1 is to 100, 1 is to 200. Gagamitin lang po natin ito kung hindi naka-specify yung dimension. Kung minsan sa drawing, sa floor plan, hindi nila sinusulat yung dimension, gamitan natin ito para makita natin kung anong size, gaano kalayo yun. Yung sinasabi na yun, gusto ninyong malaman. So, yun po sa floor plan, makikita natin yun. Although ang scale, ginagamit naman sa lahat, sa sa cutting sections and elevation sa yung mga details. So, nandiyan po. Nag-iiba-iba lang. Uh, ang, ang scale depende sa sa zoom in and zoom out. Kung gusto nyo mas malapit, gagamit tayo ng mas maliit na number. Ibig sabihin, zoom in, in natin yung drawing. Kung mas malayo, para makita yung overall view, mas malaki yung number na makikita nyo. Kagaya sa mga civil, gagamit sila 1 to 500, 1 1,000 para makita nyo yung overall view. So, yun po. Meron po akong isang topic pagkatapos nito, i-discuss ko naman about scale. So, wag, wag po kayo mag-worry, i-detalya ko rin po yun doon. Hindi ko po isasama rito para hindi kayo maguluhan. Binagyan ko lang kayo ng idea. So, yun po ang floor plan. Uh, sa cutting sections, uh, normally yan, sa floor plan, may papakita sila na, kunyari, ito yung uh, drawing. Makikita uh, nyo sa drawing. Meron siyang cutting section, cutting lines sa kalagay doon. Uh, section 1, section 1, So hanapin niyo 'yon, naka-specify din doon yung isang page niyo makita o isang sheet niyo makita yung cutting section na 'yon. Parang kinat niyo yung floor plan, ano makikita niyo sa loob. Kunyari kinat niyo yung banyo, tumawid siya sa sa dining or sa kitchen all throughout hanggang sa banyo. Pakikita niyo kung paano itsura niya yung detail, yung spacing. Uh, doon makikita niyo sa cutting sections. So meron yang uh, particular detail na ginawa sila na naka-reflect sa floor plan then puntahan niyo yung cutting section kung saan kayo nire-refer itong floor plan sinasabi niya rin kung saan sheet niyo makikita yung cutting section na yun puntahan niyo yung sheet na yun makikita niyo yung cutting section doon po niyo makikita kung anong detail ang gusto niyang ipakita rin and then yung elevation uh, dalawang klase po yan merong elevation uh, interior yung isa naman uh, elevation na uh, exterior. So, sa elevation interior, lahat po yan naka-reflect sa floor plan. Makikita nyo. Uh, meron po silang ginagamit na symbol. Basahin po ninyo yung part na yan. Di ba? May didiscuss po sa inyo itong part na ito. Symbols. Interconnected po ang bawat isa niyan. Yung mga symbols na yon pag nakikita nyo, ibig sabihin, normally, bilog siya, tapos may arrow, nakaturo siya ron sa side na yun. Gusto niyang ipakita sa inyo yung elevation. Ano makikita nyo pagka tining uh, tiningnan yung side na yon etong etong elevation na to ito ang uh, makikita niyo yung finishing itong ang dimension niya gaano kataas yung ceiling uh, gaano kalapad yung yung wall doon po natin makikita sa elevation interior ay uh, elevation uh, kagaya po nang nabanggit ko finishing misan sinasabi na nila rito sa floor plan sa elevation sinasabi nila pero may mga drawing na yung yung talagang malalaking project Uh, hindi siya naka-specify sa isang page hindi siya nakasulat sa floor plan hindi siya nakasulat sa elevation sasabihin niya sa inyo uh, refer to finishing schedule may separate page or separate sheet na nandoon lahat yung finishing schedule sa floor makikita niyo siya tapos sa wall ito yung finish and then sa ceiling nandoon din so yun po yung finishing doon yung makikita sa finishing schedule So, elevation, gaya po nasabi ko, meron pang interior at uh, elevation 1, elevation 2, elevation 3, elevation 4, paano umiikot kayo dun sa loob? May mga numbering po yon and then puntahan na lang ninyo yung particular page na nagpapakita ng different uh, elevations uh, drawing. So, sa various details, dito po kung minsan kinakailangan ipakita ng designer yung detail dahil para maging constructable siya hindi siya pwedeng basta i-drawing ng malayo o ng maliit. Kailangan ipakita niya yon Importanting makita ng contractor yon Kaya niya i-sino-zoom. Kunyari, yung, yung part ng kusina, marami dyan. Yung mga millwork, uh, yung, yung counter table, yung mga kanto nun, anong gagamitin din sa mga edge. Misan, sinusum nila yan. Sa mga flooring, pinapakita rin nila yung dugtungan, lalo din sa may mga pintuan, sa mga bintana, i-sino-zoom nila yan. Uh, para ma maintindihan ng contractor kung ano ang gusto ninyong connection ng in between two different materials. Yun po kaya importante ang various details. Dito po niyo makikita. So various details is a separate drawing na ini refer sa inyo ng floor plan. Kumisan ini-refer sa inyo ng elevation. Tung dalawa na to, nagre-refer sila, nakalagay C. Various details number ganon sasabihin niya sa inyo. Kung ninyo yun, tandaan niyo yung number na nakasulat, doon yung siya makikita under various details page or various details sheet. So, finishing schedule, yun nga po, nabanggit ko, normally tabulated siya, naka tabulate uh, nakaformat naka, format siya in, in different levels, level 1 sa ground floor, level 2, level 3, level 4 kung multiple uh, story siya, and then uh, uh floor, column one floor and then walls ceiling and then kung ano pa pong iba pang nilang gustong ipakita sa inyo na finishing Do sa finishing po na nanjan po lahat naka-specify dyan kung anong uh, klasing materials ang gagamitin normally pati brand na in-specify nung arkitekto o nung engineer ang gusto niyang gamitin nanjan po yan and connected naman po itong finishing schedule sa specification kumisan gumagamit sila ng code ng finishing ng materyales for example, finish one floor plan so, gusto niyang mag magamit gamitin sa living room is uh, F1, uh, finishing 1 pag pinuntahan niyo yung F1 sa finishing schedule may naka-specify doon, gusto niyang gumamit carpet, palagay natin or carpet, or uh, wood flooring, hardwood flooring or ceramic tiles may mga code silang ginagamit doon So, yun po, nakakonect siya. Itong finishing schedule, nakakonect yung code na ginamit nila sa specification. Explain ko po sa inyo itong ma uh, mamaya itong specification manual. And then, finishing schedule, pagkatapos po niyan, ito po yung isa pang importanting part. Normally, ito makikita nyo sa first or se uh, sa second page or sa third page ng drawing yung legend symbols and abbreviations kung hindi po niyo maintindihan ang nakasulat doon sa plano may ginagagamitan nila ng legend o ng mga symbols uh, normally ginagamit 'yan at kailangan po nilang gamitin para ma to shorten yung wordings na gusto nilang isulat uh, gumagamit sila ng symbols at mga abbreviations so makikita po niyo kung gusto niyo makalaman ang meaning noon punta po kayo dito sa legend and symbols and abbreviation uh, page no ng sets of drawing. Yung pong specification manual, dito po ay naka-arrange siya as per uh, standard uh, uh, tabulation. Standard po, universally accepted po ito ng, uh, kahit saang bansa. Ginagamitan nila, may mga numbers po yan, uh, specification manual. So, dyan po nila pinapasok kung anong klaseng materialis ang gagamitin. And then, kagaya po nang nabanggit ko sa inyo dito kanina sa finishing schedule, nandiyan na rin, ini-specify ng mga designer kung anong klasing uh, materials at kung sinong supplier ang gusto niyang gamitin. Normally, dito sa specification manual, pati yung contact number ng supplier nandiyan. So, kung gusto ninyo mag, ano, magpalit ng ibang materials, dyan, nakasulat din dyan. Or, misa nakalagay dito, gagamit siya ng ceramic tiles na ganitong size, ito uh, yung brand, or approved equal. Makikita nyo Approve equal. Ibig sabihin, pwede rin ito. Uh, kung ano ang nakispecify dito, meron siya nung sinasabing approve equal. Pwede kayong gumamit ng ibang klasing materyales. Pwede nyo gamitin ito, kaya nga approve equal. Pinapayagan ng designer kahit alin sa dalawa. Pero yung unang in-specify niya, you own yung recommended ng designer. So, yun po. Ang uh, laman nito, sana po ay nakasunod kayo. Kung, kung meron po kayong tanong, uh, message nyo lang po ako. At alam um, mayroon pa po akong susunod dito na topic pagkatapos po nitong topic na to maaaring topic number 3 battery lalagay gagamitin ko papakikita ko naman sa inyo paggamit ng scale importante po 'yon kay uh, nabanggit ko rito kanina kung hindi given yung dimension kailangan yung gumamit ng scale para ma-measure ninyo yung yung portion na hindi in-specify ng ng designer yung dimension masusukat po ninyo gagamitin po niyo yung sinasabi kong ganito ah uh, scale So, yun po ang sana po ay kung nagustuhan po niyo yung video na to, paki-subscribe na lang, subscribe na lang po para ma makita po niyo, mapanood niyo yung mga susunod pang video related uh, to this topic. At um paki-like and share na lang po kung uh, nagustuhan niyo po yung video ko. Salamat po sa oras niyo.